kinalaman po ba yung massive recruitment sa mga ng NPA sa mga estudyante ng PUP kaya binito niyo po yung batas para maging national university po ito? Ako sa gusto ko nito lang sabihin ko sa mga bata na yan. Dumaan rin ako pagkabata. Dumaan rin akong left. Kaya kaibigan kami ni... You want something about adventure and be killed in the process. You want your young mind to be swayed to the world of violence. Iwanan mo ang pamilya mo. Go ahead. Go ahead. Kayo dyan ngayon, pwede nating sirahan yung PUP. Wala akong pakialam sa kanila. Go ahead. Then, maghanap kayo ng armas. Pag makita kayo ng sundalo o polis, ang order ko nga, dead or alive, patayin mo. O gusto mong patayin yung polis, sige, patayin mo kasi I'm recruiting 20,000 again, now. Yun ang makaharap ninyo. You want to go to the mountains, demand, extort food, right? Gusto ninyo may galit kayo sa mundo kasi ganyan kayo, at yung iba mayroon, ikaw wala. Ay, hindi lang kasalanan ng gobyerno. Kasalanan yung magulang yan yan. Magtuwag kasi ang resentment ninyo, bakit sila meron, kami wala. If that is your, what's the, not the punchline, but, if that is your ex-cathedra belief, go ahead. Be my guest. Maghanap ka ng baril, pati bala, magipag-away ka. Kasi ako dito, nagtitraining rin. Sa mga unang buwan ko po sa PUP, simula po nung pasukan, makailang beses po na may pumapasok po sa classroom namin, isang organizer, aktivista. Ang pakilala po niya, siya ay mula sa organisasyong LFS o League of Filipino Students. Noong una po, hindi pa po ako nagkaroon ng interest na sumali doon. Pero ang naka-convince po sa akin na sumali o nagkaroon po ako ng interest doon nung pinaliwanag po nila yung tungkol doon sa issue ng contractualization. Kasi sa mga panahon po na yun, contractual yung nanay ko eh. 10 years na siyang contractual. Tapos parang pakiramdam ko, oh nga no, contractual yung nanay ko, bakit nga ba? Tapos nakita po nung organizer na parang may interest akong sumali o magtanong. Kaya po ang ginawa niya, kinulit po niya ako ng kinulit para hindi man muna sumali, mabigyan niya muna ng pag-aaral, mga discussion, para daw po mas malinawan ako kung ano yung tungkol dun sa contractualization. Ngayon po, pagka June hanggang October po ako ng 2014 sumali sa LFS, League of Filipino Students po. After po noon, binigyan po ako ng, pinaliwanag po sa akin ng constitution and bylaws ng nasabing organization. At pagkatapos po, binigyan ako ng paunang pag-aaral, yung MKLRP po, maikling kurso ng Lipunan at Rebolusyong Pilipino. Ang MKLRP po, meron po siyang apat na bahagi. Yung unang bahagi po, yung mayaman ng Pilipinas, ngunit naghihirap ang sambayan ng Pilipino. Pangalawa po, ay ang kasaysayan ng Pilipinas, kasaysayan ng tunggalian daw ng mga uri. Pangatlo, yung tatlong ugat po ng kahirapan, imperialismo, feudalismo at burokrata-kapitalismo. At yung pang-apat po, sa lahat ng problema daw po ng sambayan ng Pilipino, ang tanging makakasagot lang, ang solusyon lamang ay ang digmang bayan. Digmang bayan, ibig sabihin po, ang armadong pakikibaka, ang mga mamamayan daw po mismo ang kinakailangang mag-armas, tapatan ang dahas daw di umano ng Estado, barel laban sa barel. Tapos po, nung nagtatanong na po ako sa kanila tungkol sa NPA, nasabi nila sa akin, ang LFS, hindi natin sinusuportahan ng NPA, pero kinikilala natin ang kasaysayan ng armadong pakikibaka ng mga mamamayan simula pa noong unang panahon, simula pa noong panahon ni Andres Bonifacio. Ngayon po, naging parang dahil kabataan ka, estudyante ka, parang wow, may ganito palang mga nag-i-exist na bagay. Tapos parang pakiramdam ko po nun, parang adventure pa lang eh. Hindi ko po naisip na magiging delikado siya, na totoong bagay na pala itong pinasok ko. Kasi 16 years old lang po ako noon. Dati po, simula elementary hanggang high school, tawid lang ng kalsada, eskwelahan na namin. Ang ibig ko pong sabihin, nung nag-college po ako, doon ko naranasan yung mag-isang mabuhay, yung mag-isang sasakay sa jeep. Sobrang hindi ko pa po alam yung
wala pa po akong idea sa totoong galaw ng mundo. Kaya siguro po, madali din ako nakumbinsin na sumali. Ngayon po, after po nun, yung organizer ko po, dinala po niya ako sa isang opisina sa Charlie Del Rosario Building po. Opisina po ng publication, The Catalyst, school publication po yun. Nung panahon po na yun, wala pong tao dun sa opisinang yun. Dinala po ko ng organizer nun, ako lang at siya. Tapos unti-unti, meron siyang sinusulat dun sa whiteboard. May pinapaliwanag siya tungkol sa NPA, Armadong Pakikibaka. Sinusubukan na pala niya ako nun rekrutin sa underground organization na Kabataang Makabayan. Sabi niya sa akin, alam mo ba meron pang isang organisasyon dito na sumusuporta talaga sa NPA? Maaaring katabi mo lang siya, nakikita mo lang sa paligid pero hindi mo alam kung na yun pala Kabataang Makabayan. Tapos parang nakadagdag siya sa akin na, wow, may ganun. Talaga, may nag-exist na, totoo po yun na naramdaman ko, may nag-exist na ganong klaseng organization. Alam, gusto ko yung malaman. Parang feeling ko po kasi pag nasali ako doon, uy, yung iba kong kamag-aral, hindi nila alam yun. Ako lang nakakaalam nun. Feeling ko, mas nakakaangat ako sa kanila. Ngayon po, sinabi sa akin ng organizer ko, nakahanda ka bang sumali sa Kabataang Makabayan? Tinanong ko siya, Kabataang Makabayan ka ba? Sabi niya sa akin, hindi ko sasagutin yung tanong na yan. Ganito ka ta ititrain, sabi niya. Pag may nagtanong sa'yo kung Kabataang Makabayan ka, ang sasabihin mo, ano yun? Bakit? Kasi kapag sumagot ka ng oo o hindi, ibig sabihin may idea ka kung ano yun. At mapaghihinalaan ka ng mga sundalo o nung kung sino pa man dyan, na bahagi ka nun, na miyembro ka nun, magiging delikado ang buhay mo. Ang ibig ko pong sabihin, dun pa lang po sa unang pag-orient nila sa akin kung ano yung Kabataang Makabayan, itinatanim na agad nila sa isipan ko na dahil alam ko na itong bagay na ito, magiging delikado na yung buhay ko. Ngayon po, sa loob po ng 3 taon, naging aktivista po ako. Pero yung unang taon ko po hanggang pangalawa, nag-aaral pa po ako noon eh. Hanggang sa nung pangatlong taon ko na po, medyo doon ay pangalawang taon ko po sa PUP, second year po ko, doon ko na po talaga napabayaan yung pag-aaral ko. Andiyan yung kinukumbinsin na ako ng mga kasamahan ko na dito ka na lang matulog sa Charlie Del Rosario Hall. Kasama ka na lang namin para maaga tayo makapag-room to room bukas, kinabukasan. Hanggang sa kinukumbinsin na nila ako, huwag ka nang pumasok. Nung panahon po na second year ako, marami na po akong binagsak na subject noon. Nawala na po ako ng gana talaga mag-aral. Ngayon, ginrab po nila na opportunity yun na sinabi nila sa akin. Total ganyan din lang naman na bumagsak ka na sa mga ibang subject mo. Gawin mo yung malaking pagkakataon para makapag full-time ka na mas magiging madali para sa iyo mag full-time. Yun po yung sinabi nila sa akin. Sa loob po ng 3 taon, naging aktivista po ako. Pero pagkatapos po nun, nakaramdam ako sa sarili ko na parang ayoko na. Gusto ko nang maglaylo. 2 buwan po, hindi ako nagpakita sa kanila. Pero after nun, may sumundo po uli sa akin na kasama ko kasi alam po nila yung bahay ko. Kinumbinsin na po ulit ako. Doon na po ako na-recruit nila na para sumapi na po sa NPA, New People's Army po. Salamat. 3 punto lang po kung gustong idagdag. Una po, para po kay Dr. Emmanuel D. Guzman. Sa loob po ng PUP, kung hindi nyo talaga alam, may mga pagkakataon po na nakakapaglunsad kami doon ng LR o lightning rally. Sa mga lightning rally po, doon nakasuot po kami ng mask, kulay pula. May logo po kami ng KM at sumisigaw ng ang sagot sa kahirapan ay digmang bayan, kabataan, sumampa sa kabundukan, sumapi sa New People's Army. Pangalawa po, kami po mga kabataan na na-recruit sa loob ng eskwelahan. Pagkatapos po nila kami mapakinabangan sa loob ng mga eskwelahan, kapag ang pagtingin nila sa amin ay mga kadre na, ang gagawin po ay ililipat kami sa iba pang mga lugar. Ako po, naranasan ko din po na ilipat ako sa isang area po sa Hacienda Luisita. Ang naging trabaho po namin doon ay rekrutin yung mga magsasaka at yung mga kabataang magsasaka na nandoon at pasapiin din po sila sa New People's Army. Yung pangatlo po, taong 2016 po, yung unang pagkapanalo po ni Congresswoman Sara Elago, isa po ako dun sa mga kabataan na nangampanya po ng kabataan party list. Bakit? Kasi po, di ba, 2014 po na-recruit ako hanggang 2015, 2016. Pagka 2016 po ng April and May, dahil po bakasyon siya,
ang ginawa po sa amin, kami mga LFS, lahat ng mga kasamahan kong anak bayan, na mga membro na din po ng kabataang makabayan, binasahan po nila kami ng pag-aaral po namin na tungkol po yun sa revolutionary dual tactics na kinakailangan na hindi lang po yung armadong pakikibaka ang palakasin namin, kung hindi, kailangan din naming pasukin ang gobyerno para pabagsakin ang gobyerno. Ang ibig sabihin, kinakailangan din namin makapagpanalo ng mga party list o ng mga senador para yun po yung magsisilbing susi namin para mapabagsak ang gobyerno. Ngayon po, isa po ako dun sa mga kabataan 2016 po, kinampanya po namin yung kabataan party list. Sandali, ma'am, will you please repeat yung sinabi mo? No, 2016. Yung last na sinabi mo. Pipili kayo ng senador? Hindi po. At congressman? Magpapatakbo ng senador at ipapanalo po yung mga party list para magkaroon ng representative kami sa loob ng gobyerno. Dahil ang tinuro po sa amin, kinakailangan pasukin ng gobyerno para wasakin ang gobyerno. Parang po yung sa ano, use democracy to destroy democracy. Hindi kayo na konsensya. Hindi kayo na konsensya. Na sisirain yung gobyerno. Pag wala ito yung gobyerno, ano mangyari sa atin? Nung panahon po na yun, akala ko yun po yung tama. Dahil yun po yung sinasaksak nila sa mga utak namin na tama yung mga prinsipyo nila at tama yung mga pinagagawa nila sa amin. So, ibig sabihin, you want to confirm yung mga agam-agam ng iba na itong mga party list na makakaliwa ay talagang mayroong ulterior motive na papasok sa gobyerno para sirain ang gobyerno? Opo. Yun ang ibig mong sabihin? Opo. Kasi po ano, personal ko po yung karanasan. Wala po akong pinagbataya na karanasan ng iba. Personal ko po yung naranasan. Kung paano po kami ginamit na hanggang gabi, nagdidikit po kami sa mga pader ng mga poster ng kabataan party list dahil alam naming illegal. Kaya ginagawa po namin yun tuwing gabi.